Taraban ako. Uy, babaw ka ng pula ko. Ano mulo? Uy, ano? Muliyokot! Sa agliyo. Agliyo ka? Gusto ka ng pinakalit. Hindi ka tulog. Uy, ito, uy. Ay, ang bugo. Kita ka! Sa mag-ibot. Hindi ko kita. Amay ito na. Uy, sabak kayo sa video. Ow. Nakuha naman siya. Baka balikan ka ng apo mo dahil hindi ka naging mabuting lolo sa kanya. So, man yung pag-ibot eh. Nasa likod. Ako ba? Kabalo. Hala, di naman sa Wala, ito na. Nalak naman. So, di na Ano ba? Di man maibot. Lapian mong guro ito. Itong sabon. Actually, gikan pag tusok dyan, dire din siya ibton ay din birahon para ma-release ang RHCs.